Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have the BTS meal from McDonald's. So ito po yung trending na pagkain ngayon mga studio, kaya itatry namin kung mayroon ba dang nabago sa lasa o ganun pa din ba. Yan po. So i-mention natin yan mamaya mga studio. So pray muna tayo. Go. Pray muna. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So, ang ganda ng lagayan nila, no? Meron silang ito, BTS meal na Coca-Cola. drinks, no? Coca-Cola. So, ilagay na natin dito sa gilid. Yes. Delete. So, bali po, itong nabili namin po ay 3 order po ng BTS meal. So, sa isang order po, meron po silang McNuggets, 10. Tapos meron din silang fries na kasama, tsaka itong Coke. Oh. Tsaka ang additional pala mga studio ay mayroong sauce na ito yung Cajun sauce. Tsaka isa naman ay yung spicy. Sweet chili sauce. Sweet chili sauce pala. So, ayan mga studio. Ngaon na ta? Yes. Ngaon tayo ato ning tilawan kung nabay ko saban. Pwede pa rin sa nila po. Dito Ano tayo yung tilawan mag-start na ito rin na. ko? Kanay mo nang nastungan na. Sige na, kuha ka na. Yan, mga McNuggets lovers, kain tayo. Kain pa tayo. Chicken yung kanya, no? Chicken ang sud. Unsa nga Gamitin natin shake itong mo ano ha? lang. Unsa nga shake mo ha? Uy. Halang na pa. Ha? Ito yung Cajun sauce. Halang siguro na kay na fire nga picture. Dili man halang kanina. Ito sa akin, sweet chili. Chili. So, bali po yung McNugget nila, ganun pa rin po. Yung packaging na ata yung nagbago ma. Yung lasa niya, ganun pa din. Pero mayroon silang additional na sauce, itong bago na Cajun, saka yung sweet chili. E, titikman natin. Yes. Ikaw na. Meron? Ang sarap man, parang First pa niyo ka. dressing sa mga Og chicken nuggets. sandwich ba. Oh, yes, babe. Umi kayo. Hilawin. Ito din to, masarap din to. Para siyang sweet and sour na may chili. Ito daw. Manghang siya? Nag-switch ng lemon mga sauce. Kain ka, Biha. Ganun ka na. Ang bitaw ko. Ito naman pa, kung ano siya. Parang dressing mo sa mga, yung sandwich ba, mga burger, ganyan ba no? Yung sauce niya ba no? Pero masarap yung mga sauce nila mga studio. So ito yung Kamara man lagi. nagpapasarap talaga sa lasa ng Nuggets. McNuggets. Pa. Yes. Ito pang meron siyang touch sa mustard, Hotdog. chili at saka pepper. Mura chips sa sili mo ha. Dibi pag sweet chili. Halang siya, kanisa. Manghang po ito. Kuan day pang BTS meal is the McDonald's newest collaboration with the BTS boy band, yung sikat sa South Korea. This is inspired by McDonald's South Korea. Yes. So itong mga sauce nila. Yung BTS mismo yung nag-pick ng kuan sauce Sauce na nito. ito. Oops, hapit. Kau na. No rice taron. Kung anong mayroon talaga sa BTS meal, ito lang po yung kinakain namin ngayon. Ay, duha. Kana duha. Dahil sobrang trending ito ngayon ba? Nag-try kami, na-curious kami ba? Yes, meron din pong nag-request nito pang. Oo. Di pa po yung pyramid. O pyramid. Ano sa pyramid na? Ano ba?
Pamtumba. Itong sauce nila, masarap din pamahari sa fries. Yung McNuggets po is kuan pinasarap ng mas lalong pinasarap ng sauce. Oo. Masarap yung sauce nila, no? Sarap ang nakagana. Yeah, sa mga hindi pa nakatry po, limited lang po. Limited time offer, no? Itong kuha nila ba? Sauce. Promo to, no? Yung bagong feature, bagong kuha, meal. Limited time offer lang. So, kung gusto nyo po mag-try po, habang hindi pa po nila tinanggal, no? Nuggets of fries ato of drinks. No? Lami po yung kani ba? Lamig gid pa. Ano yun? May judo. Ang sarap yung sauce talaga. Paborito mo yan, no? Kasi chicken ang laman. Nag-trending talaga to man kasi yung BTS ba na boy band, sikat talaga sila, you know? Madami silang mga kanta na mga sikat talaga. Saka daming mga kuan ba, mga fans dito sa Pilipinas. Matanaw. Mm. Malala. Ma, straw na to atong wings? Ha? Wala na straw na. Taong nandiyan na to. Inom na. Ano ka? Hindi lang. Lita. Dami eh. Huwag mong gawin ako Nuruto po na ako. Dami kayo. Hindi kayo. Huwag mangangan ko sa usak order. Sobrang sarap po ng sauce. Nakakagana talaga na kain. Kulot na mo na. Nagkantay ako Ngayon na lang. Dito naman tayo sa fries. Yan. Paris price na. French fries. Itap lang ako. Ang sarap din gawing dipping sauce ng fries lang. Ito siya large size. Ha. Wow. Sarap. Ang sige mo ni ang fries ma. Lidit. Dali. Ikaw. Suway ka? Sige, try. Try na bitaw ko. Dali. Dali. Yung isang order ng bitismen, ilan na? 260? So dito sa amin po sa Cebu, 260 po. Yung isang order ng BTS meal. I-dip niyo duka sa sauce. Dip sa usaw. Dip sa usaw. Papanalo to din mo? Happy na. Hindi siya nakakaumay pang kay meron kasing kung ano, anghang ba? Saka masarap talaga yung Cajun sauce mo. Kami kailan, lanon ba no?
Hmm. Kahit nandiyan ka pa? Hmm. Kau mayo. Nakaon ako. Ito yung coke mo. Ako? Kapapa. Adi rin, inom po kapis kasas. Wala ko sa'yo. Ay mo na ka. Kaya mayabong ko na kung di imnan gamay ba? Ay palabi kay gamay pa kay kagikaon. Ang cute ng bagong kulay nila. No? Butang Mm. sa imo. Anong tawag? Purple? Purple oh. Ah, pink panday na. No! Sleeping. Purple yan. Asaan kami? Color ba? Violet. Violet, no? Violet. Kasi lavender. Nga na ang color. Na merong touch Yung ka kaon rin pa. ng McDo tang yellow. Asa oh. Yung logo ba? Logo nga. McDonald's. Bangan sa kanin nak. Kaon ba kanin? Yan lang. Yun na nila gamay. Kaon ka? Kamay na lang. Nika, ganan. Tayo ka fries. Yung isang order pa, mabubusog ka na talaga, no? Kasi madami yung price ba? Rice. Potato Pero kita man, usog. Dako kita kaon. Potato man ang fries. Ano? Kaurot pa kaya? Di na. Di ka kaurot? Hindi ako duha. Binlan na kag duha. Kuha daw mo. Binlan na sa duha ko naman. Hindi tayo sa kanagis eh. Mahina kumain sa ax talaga. Yung style niya, dandahan lang nakain ba? Kakain siya gayon, maya-maya, kakain na naman ulit yan, ganyan po. Ganyan siya kumain. Hindi po kakain ng isang kainan na madami talaga yung kakainin. Isang bagsakan. O isang bagsakan, hindi ganun yung style niya ba? Kaya yung ginagawa namin sa bahay, Marong madaming tinitirahan namin siya. ulam ba na tinitira. Kasi kakain na naman yan. Maya-maya, kakain na naman, ganyan po. Happy na kabusog? Dahil ko gusto na ka. Nak, imuhan kong ikuan. Thank you. Idol mo rin ang BTS, no? Alam mo ba yung kanta nila? Ng BTS? Yung Dynamite? Oh. Grabe, ang daming views no sa YouTube, no? Billion views. Sabi yung? Sobrang sikat nila. Kuha dira. Ba? Saan? Hindi ka? Saan ba? Diba? Binit ko duha. Hindi ka? Yeah. Yung dalawa natira para sa kanya yan mga studio. Ubusin na lang namin to. So, Dangi ka. Matanawa ka, Papa. Na empty. meron pa dito pa, oh. Ang dagan na ikog suso. Hindi ka na ito? Wala naman si Pry. Papa. Ang dara pa, oh. Apil ba na? Ay, nadaan siya. Ito po, wala na itong laman.
Matagal ako mabusog ang studio kasi walang rice kasi. No? Walang pabaris na rice ba? Wow. Mo gagamit ang ketchup po? Masarap kasi itong kuan na. Bagong sauce ng McDo ba? Excuse me po. Mabusog ako ba? Sarap. Ngayon ka pa dalawa. Ang iya ka ba? Nga. Ikaw na yun niya. Inom ka? Oo nga. Hindi. Kaya lagi tagkatoan. Cheers tayo, tatlo. Cheers tayo. Kinay lang, may abot. Oo. Yay! Ayan po, natikman na namin ang bagong trending ng McDonald's, ang BTS meal. Ang sarap-sarap po. Oo. Lalong-lalo na itong Na bagong sauce. sauce nila. So ayan mga studio, shout out po muna kami. Shout out ML Highlights, Cham Ilaya, Yenyen Tindugan, Genevieve Candinato, Barbara 0320, hello ma'am. Bernardo Along, Beth Ilagan, Gabriel Shane Haralve, Pinoy Jologs in Canada, Peter Gascon, Simply Nikay Mukbang, Letty Gungab, Ginaline Andres, Joy Florendo from Norzagaray, Bulacan, Melody de los Reyes, Lesto Muan Daute, Lenjo Brunola, Risel Gonisto Putian, Marcia Lapure, Jazz Nag-iisa Ka Lang, Isel Villan, Jover Mait Navaruza, at Annalyn Abaca Villarta. Yan na po lahat ng shoutout. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. The BTS Meal Mukbang. Yes. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Bye for now and ikaw na. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!